magsabi ng Bismillah bago ito gawin. Gusto mo pang pahabain ang pangalan ng Allah wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Marhaba bikum. So ngayon, nandito na naman po tayo para sa ating panibagong yugto, sa ating panibagong leksyon na kung saan tatalakayin natin ang where is your work, where is your job, what is your job, what do you do, what do you work, and my work is. Okay, tatalakayin natin ang kung saan ang iyong trabaho, no? Kung ano ang iyong trabaho, ano ang iyong ginagawa, no? At ang trabaho ko ay sasagutin natin yan ngayon. So medyo mahaba-haba ito. So una, tatalakayin natin ang where is your job. Okay? Or where is your work? Rather, okay? Ang where is your work ay na okay, kita okay, lu ka okay, aina a'maluka, paglalaki. Ito ang paglalaki, male, ang kausap mo. Where is your job? Where is your work? Aina a'maluka, pagbabae, a'maluki. Aina a'maluki. Okay? So yan ang where is your work. Pag may nagtanong naman sa'yo na what is your job? Okay? Ito yung number 1. What is your job ay kita huwa. Okay? Maluka. Okay? Mahuwa amaluka. Okay? Pag babae, amaluki. Okay? May kasra ang kaf pag babae. Pagka lalaki, may fatha ang kaf. Okay? Ito ang number 2. Okay? At ang number 3, ay what do you work? No? Ang pangatlo ay ano ang iyong ginagawa, ano yung trabaho, no? Kita? Okay? Mada ta'mal. Okay, kita niyo ba? Mada ta'mal. So, paguhin ko para medyo makita nyo. Medyo hindi pantay.
Mada ta'mal. Okay, pag babae ang kausap mo, Mada ta'malin. Okay? Ang Mada ta'malin. O kaya, pag lalaki, tatanggalin natin ang ya tsaka nun. Okay? Mada ta'malun. Okay? At ang isasagot mo ay kunwari, my job is a manager. Okay? Kita niya? Amali. Okay. Amali huwa mudir. Okay? May job. So yun po. Maraming salamat po at sana'y nakasabay kayo sa ating tinalakay. So yun. Sana'y malaking tulong ito sa inyo at kung may katanungan po kayo, maaari kayong mag-comment sa comment box at sana rin po kung may mali man akong nasabi, sana'y itama nyo rin po ako. Maraming salamat po at sana'y panoorin nyo pa ang mga susunod na mga videos para sa mga beginner or sa mga beginner na mga nag-aaral pa lamang ng Arabic. Yun lang po. Maraming salamat po. Ma'asalama sa inyong lahat. Jazakallahu khairan. So, ma'asalama.